Magandang araw mga butihin namin mag-aaral ng ikapitong baitang. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa Filipino 7. Lubos namin ikinagagalak na makasama kayo sa ating pag-aaral sa pamamagitan ng teleradyo. Ako ang inyong lingkod, Lori Betsy Kapalungan mula sa Cavite City National High School, Main Campus. Siguraduhin nakahanda ng inyong mga sarili dahil ilang minuto na lang ay sisimulan na natin ang ating talakayan ngayong araw. Bukod pa riyan, siguraduhin din ninyong kayo ay nakakain na upang may lakas kayong mag-isip at umunawa sa ating aralin ngayon. Noong nakaraan ay napag-aralan ninyo ang isang alamat patungkol kay Daragang Magayon. Sinuri at binigyang hinuha ninyo ang mga larawan. Ibinigay ang kasingkahulugan ng mga salita mula sa akda at sinagutan ang mga tanong tungkol sa alamat. Sa puntong ito, nais kong kunin na ninyo ang inyong last sa Filipino 7 para sa ating panibagong leksyon ukol sa mga antas ng wika na matatagpuan ninyo sa pahina 10 to 13. Handa na ba kayo? Batid kong handang-handa na kayo o kaya naman, buksan na ninyo ang inyong LAS. Sa dakong ito ay magsimula na tayo sa ating aralin. Nais kong pumunta kayo sa isang tahimik at komportableng lugar upang kayo ay makapag-focus. Filipino ang ating wikang pambansa, subalit kung maging mapanuri at makinig ng mabuti sa mga taong gumagamit nito, mapapansing hindi lamang iisang uri ng wika ang ginagamit at umiiral sapagkat lumilitaw ang variety o antas ng wikang ginagamit. Ito ay sanhi ng pagkakaiba-iba ng kapaligiran, panahon at kakayanan ng isang taong nagsasalita. Dahil dito, mahalagang maunawaan ng lahat ang antas ng wika nang sa gayon ay maibagay ito sa kanyang katayuan, sa hinihingi ng panahon at pook, at maging sa okasyong dinadaluhan. Mayroon tayong iba't ibang antas ng wika, katulad ng mga sumusunod. Unang antas ng wika ay ang mga salitang informal o tinatawag din nating deformal. Ito ay ang mga salitang karaniwang ginagamit sa pakikipag-usap sa mga kakilala o mga kaibigan. Ang mga salitang informal ay nauuri sa tatlo. Una ay ang balbal o tinatawag din nating islang. Ito ang tawag sa mga salitang karaniwang ginagamit sa mga kalye kaya't madalas itong tawaging salitang kanto o salitang kalye. Halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Una ay ang salitang bagets, nang ibig sabihin ay kabataan. Sumunod ay ang salitang datong, nang ibig sabihin ay pera. Sumunod ay ang salitang sikyu, na ang ibig sabihin ay gwardya. Dumako naman tayo ngayon sa pangalawa. Ito ay tinatawag nating kolokyal. Isa pang uri ng salitang deformal na ginagamit sa pang-araw-araw na makikipag-usap. Madalas na ginagamitan ng pampaikli o pagkakaltas ng ilang titik sa mga salita upang mapaikli ang salita o kaya'y mapagsama-sama ang dalawang salita. Halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Una ay pano, na dating paano. Sumunod ay ang salitang pre, na dating pare. Sumunod naman ay ang salitang tena, nang ibig sabihin ay tara na. Pangatlo ay ang mga salitang tinatawag nating lalawiganin o provincialism. Mga salitang ginagamit sa mga lalawigan o probinsya, o kaya naman ay sa isang partikular na pook kung saan nagmumula o kilala ang wika. Ito ay may mga kakaibang tono o bigkas. Halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Una ay ang salitang ambot mula sa salitang Bisaya nang ibig sabihin ay ewan. Sumunod ay salitang kaon, salitang Bisaya ulit nang ibig sabihin ay kain. At ang panghuli ay salitang biag, salitang Ilocano nang ibig sabihin ay buhay.
Sunod na antas ng wika ay mga salitang formal. Mga salitang standard dahil ang mga ito ay ginagamit ng karamihan ng mga mag-aaral sa wika. Ito ang mga ginagamit sa mga paaralan, opisina, panayam, seminar at ng mga taong nakapag-aral. Halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Una ay ang salitang may bahay, nang ibig sabihin ay asawa. Sumunod naman ay ang mga salitang ama at ina, na sa halip na ermat at erpat. At ang panghuli ay ang salitang salapi, nang ibig sabihin ay datong o pera. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan ninyo ang ating aralin, basahin nyo ulit ang inyong module o LAS. Hanggang sa susunod nating leksyon, ako ang inyong guro sa Himpapawid, Lori Betsy Kapalungan, guro mula sa Cagayan City National High School Main Campus para sa paaralang panghimpapawid at pangtelebisyon sa 7th baitang sa Pilipino. Ang susunod nating aralin ay alamat ng Isla ng 7 Makasalanan. Siguruhin tumutok sa ating paaralan panghimpapawid tuwing Lunes hanggang Biyernes. At laging tandaan, mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi natin sa isang masaganang bukas. Paalam!